Tagalog ang naging basihan ng wikang pambansa na Filipino na minsan namang tinawag na Pilipino pa kasi kailangan pa ng isang national language. Una, mas maraming mamamayan ang gumagamit ng Tagalog, nagsasalita ng Tagalog, kaya Tagalog ang pinili. Sinasalamin nito ang ating kalagayan bilang mamamayang Pilipino. Habang ginagamit ang wikang ito, ay lalo ko na ipapaliwanag ang kompleksidad ng ating mga buhay, no? Na hindi madali para sa aking gawin kung ibang wika ang aking ginagamit. At pagkukonsepto, Wika natin tunay na maipagmamalaki sa kanino mang lahi, maging sa Pag umaapi. di nila kasi ginamit, hindi nila makikita yung pangailangan. dahil ito ang bumubuo sa ating pagiging Pilipino. Lahat ng mga bagay ay may pinagmulan, katulad ng pagkabuo ng ating wika. Dahil dito, nagbigay ito ng daan sa pagkakaisa ng bawat Filipino kaya nagkaroon tayo ng identidad. Ngunit sa panahon na yon, nagkakaisa pa rin tayo? Oh, I didn't see you there, Perry, bro. Dude, Joe Oh, Perry. quick pala tawag doon. I'm so sorry. The crowd went wild as NCT 127 came up on stage to deliver explosive I performance. told you naman kasi he had so many red flags na. Ikaw pa naman Like, hello, dude, just pass the ball. Score was tight, tapos you make 3 Alam niyo ba na kumukunti na lang gumagamit nating wika pambansa? Bakit nga ba? Siguro dala na rin ang modernisasyon na kung saan nawiwiling tangkilikin ng mga kabataan mga wikang banyaga tulad ng Korean, Nihongo at Ingles. Malaking problema ito sapagkat unti-unti nang nawawala ang ating identidad bilang isang Pilipino sapagkat kung wala ito, wala rin siguro tayong mga Pilipino. Mga kaibigan, mga pre, paano natin maipapakita ang kalaga ng ating wikang pambansa? Teka lang, bakit natin kailangan alamin yan? May pandemya na nga tayo eh. Yung paiisipin natin. Sigit lang, maubusan ako ng internet. Titipid pa ako. Paalam na. Ay, ano ba naman yan? Bahala kayo. Nanonood muna ako ng K-drama. Anyong. 야, 살아났는데 왜 도망쳐? 야! Oh, ano ba yan? Alam ko na baka di natin binibigyan kahalagaan ng ating wika. Mahalaga pa rin naman nating wika pambansa at nakita pa rin naman natin to sa kultura natin. Eh, saan naman yun? Tandaan niyo itong aking bilin! Hanggat may katwiran, ikaw ay lumaban! Sa tulong nating wikang pambansa, nagkaroon tayo ng boses natin para ipaglaban natin ang karapatan natin bilang isang tao at nanggain yung mga bagay na ayaw natin mangyari para sa bayan natin. Di lang ito nakita through physically, kahit na rin sa social media, may nakita tayo mga nag-post ng gusto nila ng pagbabago para sa bayan natin. Oo nga, may pandemya. Pero dahil sa pandemyang ito, unti-unti natin namumulat sa katotohanan kung gaano kapangit ang pamamalakad ng gobyerno natin ngayon. Gusto kong tandaan nyo na walang bansa ang uunlad ng hindi ginagamit na sarili niyang wika. Gaya ng sabi ni Jose Rizal na ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit sa hayop at malansang isda. Ang mga Filipino dumaras ng 6 na panahon para may paglaban natin ang wikang pambansa. Lumaya ang bansa natin mula sa Kastila, Amerikano at Hapones. At dahil dito, nagkaroon tayo ng ortografiya na nagbibigay simbolo sa wikang pasalita sa paraang sulat. Kaya huwag natin sayangin ang kanilang pinaghirapan. Mula sa baybayin hanggang abakada, nagsimula tayo sa simpleng salita sa pamamaraan ng pagbabaybayin. Ito ay bumubuo ng 17 simbolo na kumakatawan sa mga titik at meron itong 14 na katinig at 3 patinig. Ngunit yun nga, hindi tayo natapos dyan. Tayo ay naimpluwensya ng mga Espanyol at ng mga Amerikano hanggat nagkaroon tayo ng makabagong alpabetong Filipino. Sa pagbabagong ito, naging mas malawak ang pag-iisip nating mga Pilipino. Ang wikang pambansa ay ating kayamanan. Bakit? Dahil ito ay nagbibigay ng daan sa pagkakaisa ng bawat mamamayan at nagbibigay tulong sa pag-unlad sa iba't ibang aspeto sa isang bansa. Nung ako'y bata pa, di ko nabigyan ng halaga ng ating wikang pambansa. Dahil nasanay ako manood ng mga cartoon na gumagamit ng Ingles at nagsisi ako doon. Oo, importante ito sapagkat yung panahon na nilupig tayo ng ibang bansa, yung wikang pambansa natin nang nagsama-sama sa atin para magtulungan para mapalaya natin ang sarili natin sa mga banyaga. Yun yung mga panahon na ginamit natin ng wikang pambansa. Ngayon,
Binibigyan ko na ng halaga dahil dito tayo magkakaisa at magkakaintindihan. Dahil ito ang nagsisimbolo ng ating identidad dito sa mundong may iba't ibang lahi at lingwahe. Nakikita ang sarili nating identidad sa pamamagitan sa pagsalita ng Filipino. Saka kung wala ring wikang pambansa ang Pilipinas, paano ito unlad? Paano ito magkukonekta lahat ng mga Pilipino na hindi naman marunong mag-intindi sapagkat wala tayong wikang pambansa, di ba? Dahil sa ating sariling wika, tayo nagkakaintindihan at mapapaunlad pa natin ang ating wikang pambansa. At pwede natin ipakita sa pamaraan ng pagkanta, sulat, pagbigay ng advocacy, pagbigay ng boses sa bawat Filipino para mamulat sa katotohanan. Tayo kabataan ay pag-asa ng bayan. Padayon. Tuwing dahan-dahan kang darating